Hello guys, good morning. Ang atong episode karon is mag-repair ta og printer. Tanaw na to kung kaya man ato ni ayon. Epson L120. Inig-on is half blink ra. Kung daan is yung power supply, so gi-try na ako half blink. Nagyabi lang na ako kay para sure ko ba kay kasi hindi na gumba. So isuga na ako nagbulikat ng ihang lumbot ang ihang ilawom sa printer niya. Gitangtan ako ng power supply anak. Salupak na akong balik kay kadtong usa akong butangan kay ang kana siya nga printer mugana pa man yung power supply, fully functional pa man siya, pero di na lang siya mo detect dito sa iyang PC. Ako siya nga problema. Walang duda lang na ako. So ako lang apply. Kuhaan ako power supply dara. Tapos ato na ko isalpak dito sa pikas. Tangtanan ako yung power supply dara. Salpak na ako ang katong sa mugana. Yes, so mana saksak na mo. Testing og print. Kana pag sulbog ay so dayon so happy ka itong customer, wala siya nakagasto dito sa service center nga dirira sa duol na ayo. Praise the Lord. So all to guys, adios.